Hello guys! Magluluto tayo ngayon ng buffalo chicken wings. Simula nung niluto ko tong dish na to, naging paborito to instantly ng anak kong panganay. Lagi niya tong nire-request sa akin tuwing nagka-crave siya ng chicken. Kaya kung gusto niya ring matutunan to, just keep on watching. First step, imamarinate lang natin yung chicken sa buttermilk. Para gumawa ng buttermilk, imimix lang natin ng vinegar with milk, then aantayin natin itong mag-curdle. Mas prefer ko ring lagyan ng konting sriracha yung marinade para magkaroon ng konting tanginess. Then, ihalo na natin yung chicken natin. Make sure that everything is covered with the marinade. Then, ilalagay ko lang siya for a few hours sa ref para mag-sit in yung marinade sa chicken. Then, pag ready na tayo mag-cook, magpe-prepare lang tayo ng pang deep fry natin na oil sa pan. Habang hinihintay nating uminit yung oil, i-coat lang natin yung chicken with flour na sinison ko with salt and pepper. Kung meron kayong malaking resealable bag, pwede rin nating ilagay doon yung flour and then i-shake natin yung chicken doon para mas madali yung pag-coat. Pag mainit na yung oil, i-deep fry na natin yung chicken wings until golden brown. Habang nagpa-fry yung ating chicken, gagawin na natin yung ating buffalo sauce. We need around 3 tablespoons of butter, sriracha, depende sa inyo kung gaano nyo gusto kaanghang yung sauce. Ketchup, I use the sweet blend. Soy sauce, but since I ran out, I use the liquid seasoning instead. And raw honey. Then we mix everything except the butter. Hindi ko mabibigay sa inyo yung exact measurements kasi tinatansya ko lang ito depende sa dami ng chicken na lulutuin ko and sa taste ng mga anak ko. Magme-melt lang tayo ng mga 1 tablespoon of butter sa pan. Then, imimix natin yung sauce mixture na ginawa natin. Hayaan lang natin mag-boil yung sauce, then hintayin natin mag-thicken ng konti. Pwede din nating i-adjust yung sauce natin, depende sa taste natin. Gusto ko mas darker pa yung color, kaya nagdagdag pa ako ng konting seasoning. And then, pag ready na yung sauce natin, magdadagdag ulit tayo ng butter. Ginagawa natin to para mas maging shiny yung sauce natin pag minix sa chicken. Then, i-coat na natin ng sauce yung chicken natin. Kung meron kayong big container, ilagay natin doon yung sauce, and then yung chicken, then shake it. But since wala ako nun ngayon, kinoat ko na lang siya manually. And we're done! Sana nag-enjoy kayo and sana makaluto din kayo ng sarili nyong buffalo wings.
Bye!